araw mga kaplantitas, kaplantitos, and kaplanTeachers. So today dumating na naman yung ating isang parcel galing sa LPC. And of course, bago natin siya i-unbox, kailangan natin mag-observe ng health protocol. Spray muna natin siya ng alcohol. And then nag-stay na to kanina dito sa labas ng matagal. Actually kahapon kare-receive lang natin yung isa na philodendron birkin. Ngayon naman, itong parcel na to galing kay Sir John Rowell Velasco or si Sir Oscar. Later on again, ilalagay ko yung link yung name ng ating supplier para kung gusto niyo rin pong mag-order sa kanya ng mga plants, you can contact him kasi he is very responsive sa mga nag-inquire. Tapos nagbibigay pa siya ng mga tips kung paano nyo aalagaan yung mga plant na i-order nyo sa kanila. Pasensya na kayo guys at medyo maingay kasi along the highway po yung house. Nasabi niya sa chat niya sa akin kasi chinat ko siya na dahan-dahan daw ako sa pagbukas para hindi daw masira. Actually 3 items ito ba? Oo, 3 ata siya. Malit lang yung parcel kasi cuttings lang. Alam nyo naman wala tayong budget na pambili ng mga full grown na halaman, so sa cuttings na ako nag-start. And yung isa dito, yung talagang gusto kong magkaroon ako, yung glosurium, and medyo may takot ako sa glosurium guys kasi parang mahirap siyang i-propagate. Pero sa mga nakapag-propagate na po ng glosurium, paki-comment nyo naman po which is better, kung sa water ba siya, i-ICU ko ba siya, or sa soil ko na siya itanim kaagad. So kung sino pa yung mga nakapropagate na, please help me grow my glosurium para rin naman po magkaroon ako ng plant na ganun. So, thumbs up kay Sir Oscar kasi naka-bubble wrap ang kanyang mga halaman. First time kong nakatanggap guys ng mga plants na naka-bubble wrap. Tingnan nyo naman oh. Tapos, ano naman dito? May nakalagay Palax, I say ko. So, bali yung items na kinuha ko sa kanya is adansonii na may dahon na, tapos syngonium, tapos yung glosurium, tapos may freebies daw siya. Na-excite naman ako sa sinabi niyang freebies. Ano mangyari sa mukha ko, parang puti, parang pispas ko. Glosurium, ayan. So ito, dahan-dahan. Kabilin-bilinan niya, dahan-dahan daw po tayo sa pagbukas. Ayan, sige po sir. Gagamitan ko siya ng cutter. Kasi ayokong, bining-bining ko sa kanya, ayokong masira yung leaves ng mga plants. Kaya ayan. Ito yung mga plant. Ito yung sa syngonium. May pink syngonium tayo. Tsaka okay yung dahon niya guys, in fairness, buong buo siya. Yung pink syngonium tsaka yung isang moonlight. Dito rin yung isang adansonii guys. So, kita nyo yung butas-butas niya. Yung sabi yung sobra daw ng mga uot. Kasi nga naman butas-butas yung halaman. Pero talagang yun yung itsura niya. Yun yung pagkakagawa sa kanya. Butas-butas ang kanyang dahon. Ito yung sinasabi ni Sir na most na bibilhin ko pero wala na spagno, pero wala naman mabilhan dito ng spagno. So rooted na siya guys yung ating adansonii. Ayan, so isa muna siya, and then yung ating pink na syngonium. Wala kasi ako nitong pink guys, kaya nag-order ako. Maganda yung dahon niya guys, hindi siya nabastos, hindi siya na-damage. So, 1. Na-excite ako sa freebies ni sir kasi sabi niya, wala pa daw ako nun. Doon nagbigay siya ng clue na photos. Pero nung minention ko lahat ng photos na meron ako, sabi niya wala ka pa nun. So, meron siyang element of surprise. Kaya, thank you sir Rowald or Sir Oscar. Kasi dalawa yung hindi ko nga alam kung may isang tao yun. Adansonii. May mga label din yung mga plastic. Singo at saka hindi ko mabasa kasi isa.
Ayan. Guys, maganda yung leaves niya. Buo siya. Hindi siya nasira. Tapos may mga papalabas na rin ng mga bagong dahon. So later, magre-repot ako. Ay, magre-repot. Itatanim ko na siya. Magpahinga lang sila saglit. Kasi nga, meron pa silang jet lag. Jet lag talaga. Feeling ko sumakay sila sa airplane. Doon. Baka masaktan yung mga ugat. Ayan. Meron na tayong adansonii, guys. So, ayan. Talagang, ito yung mga galing sa pot ni sir. Talagang may ugat na siya. Plus one leaf. Ayan. Very, ang galing-galing po ng pagkakapackaging niya, sir. Yes. Ah, ito yung free. Free. Ano kaya yung free? Kala ko photos. Pero, thank you Sir Ronald sa free. Ano kaya ito? Wala siyang name. Nakaka-excite bumili guys pag may mga freebies. Wow, ang cute! Ano to, airplant kaya ito? Sir, paano to itanim? Ala, salamat po sa free. Pa-comment naman po kung ano ang name ng plant na ito. Pa-comment down para malaman ko rin siya. Para siyang grass. Parang yung ka-family ng airplant. Then, meron pa ulit free guys. Si sir pala isa ring teacher. Maalala ko. Teacher na plant seller din. Daming free sir ha. Kakadalawa na ako. Kaya lang, hindi ko alam yung pangalan sir. Sana nilagay mo. Excited ako dito sa mga pa-free ni sir. Kaya baka masira. Ano kaya ito? Ang cute niya guys, ang likod. Pa-ID naman, pa-comment down kung ano pong plant ito. Siguro ito yung photos na sinasabi niya na wala sa akin. Ah, ito na yung Dark Lord. Gumawa din ako ng cuttings ng Dark Lord. Kasi nga sabi ko sa inyo, wala akong pambili ng mga full grown na mga ganong halaman. Kaya start lang tayo sa cuttings. Tapos bahala na dyan kung ano mangyari sa kanila. Kaya help nyo po ako kung paano i-propagate na mas maganda at mas mabilis kung ICU ba tayo or soil or water. Ito po, meron na po siyang usbong. Ito yung Dark Lord. Ayan. Next, meron po. Ito na yung pinaka gusto kong magkaroon ako, yung glosurium. Sabi ni sir, dinagdagan pa daw niya ako ng isang free na glosurium. So, thank you sir Ronald sa isang free pa na glosurium. Ito na yung problema ko guys. Help me decide which method that I will be using to grow this glosurium in the Dark Lord. Kung mag-water ba tayo, mag-ICU. Pero yung ICU kasi na-try ko na sa Bougainvillea guys. Parang effective siya. Kasi may pinopagate ako. Nagkadahon sila. Nung una, sabi ko, ano ba yung ICU na method? Ganun pala yun. Sasarad, isisil mo siya, tapos yung moist niya ang ang tutulong sa kanya para mag-grow. Ayan, may mga notes na rin siya, guys. Kita nyo ba? I-rest muna natin sila bago. Actually, dalawa lang yung order ko.
Pero binigyan ako ni sir ng isa pang free. So, all in all, 3 yung free. Diba? Bait nila. They give us 3. Ayan, meron na siyang small. Sana Sir Ronald mabuhay ko itong glosurium kasi talagang pangarap ko magkaroon ako nito. Pero wala akong pambili ng full grow kasi nga mahal siya. So, ano nangyari sa aking dark lord? Sa ating burl marks. Wala yung dahon. Hinayang ako guys, natanggal yung dahon ng burl marks ko. Lipat kita. So, generally speaking guys, thumbs up yung ating supplier na si Sir Velasco, si Sir John Rowald or si Sir Oscar kasi well packed yung mga items. Talagang first time ko nakatanggap ng mga plants na naka bubble wrap. Tapos may mga freebies siya talaga na bonggang-bongga at kakaiba. Sabi nga niya wala pa daw ako ng freebies kaya excited ako na makita kung ano yung magiging itsura ng freebies ni Sir sa akin. Tsaka napaka-kwan ng mga plants, napaka-healthy, napaka-ganda ng itsura. Ito yung pinaka-fresh, siguro dahil mabilis kong natanggap. So, that's it for our unboxing today. Mga kaplantitos, and kaplantteachers, i-update ko na lang kayo kung ano nang development sa mga nabili natin kay Sir Oscar. Again, ilalagay ko yung name ni Sir sa description para kung gusto nyo rin mag-order ng mga bonggang plants at with bonggang freebies, you can visit his Facebook. So again, thank you Sir Ronald. And kapag bago lang kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe, to like, share, and of course, importante i-tap nyo yung bell and choose all para ma-notify kayo kapag may mga bago tayong videos. So that's it for today. Happy planting and good day.